Praise God, hallelujah. Glory to God in the highest. Ano sa proteksyon, araw ito ng tunan ang puno sa ating mahal na Pinoon. Before kita maato sa puno sa Diyos, magkang kita pari ka ng heaven. Bless us right now. And be with us ang pagpuon sa mga Lord God Jesus. Ang malang Espiritu, malaman. In Jesus' name, Amen. Praise God. Ato ito ng kaong iso. Ang tanan nakasalanan. Ang tanang tao nakasalanan. Mo kaligson ang kamatuoran. Pagpasabot. We need Jesus. Nagkinahalan kita Jesus Christ. Aron kini sala. Aron ang sala sa mga tao. Kini mawala pinaagi sa kinahalaan. Ang puno sa binigyan na sa Roma chapter 3 verse 3. Lagay mo so. For all have sinned and fall short of the glory of God. Ang tanan nakasala. Kung nawala ang baya sa Diyos sa mga usa. Gikan Adan kung iba. Gikan kang Adan kung ibig sa o kini padulong sa mga tao gikan sa ilang pagpakasala. Atong naman ang sala ni anan o iba o kini so pasa sa mga tao. Muna ang puno sa libon ang tanan nakasala nawala ang may sa Diyos. Ang ipaabot sa atong mahalag ikaw na kinahanglan Jesus na i-provide ang Ginoo igsoon aron ka na ang atong sala mga klase-klase sa pagpapalahubog tapos sa tao sa musika tao pagkaroon dagang klaseng sa pagkabalaang dugo ni Jesus lamang ang makahugas ang makapawala. So, si Jesus nagtutok sa atong nakasingkasi. Kini ang atong opinion. Atong ipasulod ang atong bahan. Atong luwaton ang atong ginunso sa atong labo. Aron ka ng sala mo sa atong hari. Kini mo pinaagi sa plano sa ating mahal. O gikinahanglan si Jesus at isama sa mga tao. Siya naman makalimpi mo o dalaga ng Diyos. Ilita at kinahanglan natin mga Diyos. O Jesus Christ. Amen. Jesus Christ ang Savior. Hallelujah. Ang kapasanais ng ating kumawala ko ng amin tawag sa ating Jesus o tumawag kasi kita sa lahat sa ating lahat o dalay ko ng Jesus so tulong sa pag-readers all of sin and come short of the glory.